edisyonda idealden gelen parçayı Police Lodge Municipal Lodge Wipe Municipal Lodge Municipal Wipe County Lodge State Police Lodge O kadar nagdulak.
Kulo malap na sin police officers lash ngay. Kulo malap ki Rela Luwasan. Pela kide mishe weapon of the wine kay nash yak lalan begini lasha. Ubanang katakilin Arslal Pasta lasha Pasta Simeon Philip. Then going Kashagan. Going Siak. Kalau yang makatap ni Mwet at ilusin mo large na kay na special siya mo Smith Malem tapi ni Inkoeyac mawi kini kaya siya Inkoeyac. Ay ko naman na si Thomas Malem kasi na special ang ganyan kasi na kaya what am the rules legal. Mara kasi ba kay kasi ko hindi tingin na ro na kaya kami ko ay mga work kita. Kana kina Mayor Andy Charlie First Lady Malem we councilman elected matagal na ito lagi tayo sila. Berarti kemudian na nakin Inkoeyac may lalawos kasi kasi ako lagi tayo sila. Kaya ang ito nandun pa rin sila kaya ang minuto ako din Kilometer si masih bet kan ko'y karakterya na kayo wine kan pakilawin mala ko singkaro. At inawungan ko ang tarwi mapanag mo. Biro nos na lamakas si tarwi ko tinday. Tuto tarwi. Ikatinin mo ko kipensing ng awal ko. Magmeron na kayo mga kipensing ng. Ingkan, kakakan lang may launch sisi. Mag-uusap din nos kay launching ng. Kaya wala po siya ko lang plus joke. Kasi sa ko niya. Kaya lang uus kita ka nos uus kaya niya niya. E pa niya, ko simit yung Ross Magmeron. Makatpanoy lang kipensing ng ustasyo. Ingkay para kapag $2 na si Boss. Kita fakta ko lang makalap ke welcoming ngaykat po kafin niya magkasya makatiis ng gala ni Kebensingan. Pero nasa kita talay ko lupa, kita tayo nawaya makata ucap tara na yung Boss magkabansa. Pamagin ko yan. Anawag kat nagawa magmelam Kebensingan talay kat yan. Kung malap ke magkasya, kung pa na Sepe-Hetty zero, kasi utmala ako pa, ako magmelam. Ako magmelam ng gala. Pa ang fakta sa Kebensingan, Chairman el kita kita dapat lah extend invitation na suwos na nagawa Mars Kebensingan yok magtabansa pamagsayan ng tabansa Mars Ingelo. After that loss na pinanbala may tatapos na rin nagawa man nagawa congrats service and tama nagawin ko tatapos nagawin sa ngayon April kung nagawin siya yung magmamay sa spell na para manasabi. Glory to God, Deputy Inkoeyac. Our Adversary 26, Latvic Valley. Pangalan siya mga Chief Hitman natin. Sa hindi at Latvic Business. Pangalan siya nilay siya o siya sa natin sa Balimay. Kauntel siya tatlo na liyan Minister Alec Philip, taking us work, coffin me, taking elder Baba Murray. Last make mahal in our translation. Kasi pa, pinakawala para wala siya sila. Invay na wala siya. Awal na make mas tukong. Why not love? Kasi mag-pensin niya. Lahat para na, para mayor, halos matas na nito. Kaya nasa kinanggit siya kaya nanat may ito. Sarap pa, iyaway niya, abang sa suita na pala ng tatawin niya. And pinawan nila yung siya. Ako siya may FBI mo siya. Ano nga nakapas sa nasimot niya.
eso siya mga misyon sa kuno inda kawang ng prinsipyo kinamata away niya ano sarapan na away siya niya and tayo wala sili pilit na pagkapangan niya kasi wala kayo nga kadita siyang sa gawin niya iyan ito wala lang niya buswet na isang kapag Australia ipiok na lagi mo ifaring kalori ko. Wala kayo dito kucing ina ko siya pangalu siya pangalu. Nung siya klase ng tulogyan mo ito siya din ito. Para ako na kucing mo nung ko siya. Masih ito din mo ko. Kadang kita sumber kasih dengan siapa. Biasanya saya kenal orang yang ini, Mwet yang pernah Sepe-Hetty. Kebuilan dan Mwet Malem itu ada yang kami kita sih elos kita kan orang semua sakit yang sih kami coba. Elos itu kami coba ini orang sekalian men. Elos itu orang sekalian kita. Elos lihat dalam Malem by a fall. Mula sih elos ini dibuat. Kacang kaya ini ini matalas sunci lawas. Karena apa sudah dibuat sih. Kata si Mwet ko lalos magulo ke pensinya. Mwet cuma datang mayor masih apa papa politika. Telik na dengan pa council member masih di sini Yula kita telik na dengan masih. Mwet si sini Mwet si dengan dalam pensinya. Kila pasu. Mwet si kila pasu. Mwet si tuan pa. Si Pinkan dalaling dalam pensiun, rapat George. Malem ko meski Inkoeyac sini ilusikan pada ini. Kata mama dia maafkan kita kalau ini. Ash met pensiusnya pinannya 1943-44. Kata met pensiusnya lain karenkan si baru ke sini. Kemudian kemudian kakak Fede, kami keturunan Lucy Alex. Asli Bondo dan Lu. Tetapi di 1944, tetapi mata witera siapa? Yasuo Jonas, Balikan Elsa, Alec Kefes, Ideo Shu. Ichigonorio, Kakaitan, Yoshimi Itoshi, Sepe-Hetty, Lerina Chika, Masai Deldan, Lydia Dara, Mine Kukulabashu, Kenya Paul, Now, Kenya Sinamon Mayan, and Paetevash Now. Kiu Singayan, Ashmagulakus, and the Tiny. Wanakikakalena, Katasin Mwet Yen. Elos misia sontar. Osmet Algos, mata wita ka na yun. Pasyat na mo ng si elos ka ka, elos na mo ng si may gasungin pa Nina Yoshi Linas, Nauma Dastan, Angry Jacob, Marian Nasabaro, Aki Yoshi, Sepe Marino, Catherine Ines. Ukul si fan na basat na momen siya ipa ikin Marino Ash kita si Benash pe kaya tulo ma kaalim magawit ke kibulan pens. Si kaalim ke Pinye Lempad, Sepe Laren, Pinye
nababalita. Ulit lang yung nagladay ng Philippine no? Sin festival skill. Samsung lot ke malay na fituto, kichu man nagilahat. Asli story malay na hospital. Itchaf na siya ke faculty niya. Walang si Kalmunier. Ini kasi dari ada tabawal dia mars mention. Film में हुआ है इधर ये ना कहीं काल में नहीं होता है कच्चा मालूम है कलाई लालूस कापड़ लालूस या वारू लालूस तो सिंह apa sih ini kita mengalami piala value lala alenyo in fact enough one dan dia wala tumo wait mo fase and kakala dito ini pangan mai kan kasi gusto mo kalay lala pagkawin din siya para pagkain din siya makikipin aktif na tabawin siya makakadin sa siya Inkoeyac siya pagkawin siya unas sa very kasma ito mapagtadiyan ito festivities pagpilin mayor national council Malem chairman ng DASIC ay natin mo meron mga kumida siya construction ng dahil reaction siya na siya Makna ni sikat yok ke education naman kayo ng fishing shocks niya. Alang si expensive yung talayan. Alang po yung tala, mas mga fakma at kapal na kayo tala. Makna sa ngayon na kumagan. Pinaas mata akong wala kong dun sa mga tiging nga sa mga iba sa mga Ama pa ang fakta ko, may pinunsin na siya pa fakta yung mga lakas yung may na kayo mga Uyup tabi ni sini saya na pena aspek sih kalau kita pilih saya coba sih
tayo no organisasyon at also ang singing choir sang tayo siya kayo nagsakti. Sound para sa kapatid. Wala usunyata utalo sayan kulog yawon gato metligi kadero sang paralash kepensimin tapiye hanan bowos tutuwe may mishe melam na ko mawi kat fara ke olutuse tuyak usok lakamun pakutloman kipesing susasan metani at papalok kapanolos na piyano itu emulele at kani Kisbuonan, sang makumgaan, sang gains yob na fon. Inaksafye Magayaw Planning Committee, Kabinya was Malem. Inarala kulolala lash na si Kalit natin Mas Palikan George, Pinan Malem. Pagkita mo, papasunan mo yung afkit lang yakwata. So, sangan nawalayan Malemin. Ako nila kalyagati kapalantarya. Sa kapimpa sa ulo, pangan takumos, kulang malap kay Rala Mugawos, na ugat ke kabalasa. Pinabupe, wamin perin programan, katli perla sa ala na yolya, pinasaf lakat, nagaywa mamaysas, utsak ng tatalawata, at pakasyan. Lumalap,
noon. Yung si Mamata naman, si Gosok Teresin ko Inkoeyac. At sa inyo po, Parlo, umanglo po ng isa. Noon. Half round. Yung Parlo naman, at sa inyo, Parlo. Kinamalak na si Inkoeyac. Oo naman. At sa nangyayaan at sa nangyayparlo. At ito ka ulit na siya ng sa Lord Macron Starry Internet Service. Welcome pa password ha. Welcome sa WCNA Capital. Welcome 25 exclamation mark. Hello, Malem. No. At kami ni Malem. Fong pera dyan. Hello, masih Sepe-Hetty, kaya mga super. Go. Yan mo yun.
Binamanap kita nila sa mana po mas magigay na ganun mo. Ako kasi talaga matagasi. At tinanay ko yung lamesi kung dahil ko. At pinagkabiyo. At no. Nalingap sa ganda ko na sa ako ng isa. Kasi biya nga mabos. Si Koyak ng gala. Yung buta namin. Untuk ko po. Ikaw ulit ako sa inyo. Right? Naman na pe kanino anak yang abang ada kundi tinggi pensio, at long gaji datang mah ini kiasa, anak mas. Lalu ni long sekolah ini dah, lalu sekolah pe, isi mewah, atau tentang, lalu tinggal sekian lama masih siap. Indra ginde tuh kembali, pada tuh nasi sekolah, yang lama boleh sampai, karena kita cuma tiga, kita lalu. Dapat di kebelosan, akan bertiga orang akseskan belosan ke overseas lah, termasuk atlet ini. Lalu yang ada orang tu kita pun diwan le, kalau atlet itu belajarnya, mau ya semua berapa ni lah, masih bukan beda. Etke masalah na mana ka kita kang nanda gawa pas rice peran ka siya we bronze tenda lagi go down ani question ni ta sewa lawai sewa ke pili bom sunai spawn dom na masala ko bilan ma akpan nila mama bangai kaya na lang ga pero naman na No. Ay, gunamanap kayo pa sa